Hi guys, welcome to my vlog. Punta tayo sa disyerto. Magala-gala muna tayo dun. Luto tayo ng ibon. Kuha muna tayo ng bagahe. Tara. Bagahe natin. Ayan. Tapos ito, ibon. Ibon to siya guys. Hugasan natin na may tanggalin yung pakpak balahibo. Tara, let's go. معك شباب. Ito na nga guys. Hi. Bumibiyahe na kami. Hayaan mo yung maingay na yun na amo na yan. Alam nyo guys, konti lang yung huli na ibon ni yung panganay ni amo. Idadalhin pa talaga namin sa disyerto. Alam mo ba yun? Nakakainis as in. Grabe siya. Ayan, bumibiyahe kami no. Ang bilis ng takbo. Kasi nga magmamadali, hapon na yan. Alas 4 na mahigit. So, dadalhin daw yung ibon. Doon namin babalatan. Ako lang pala magbabalat, guys. Mga susi naman yan sila, di ba? Tapos, pagdating doon, iihawin. Sarap na sila, guys, dyan. Sarap na sila. Pero, sige lang. Laban. Ito ang trabaho natin kaya ito, palakbay-lakbay. Medyo malayo pa yan guys. Malayo yung pupuntahan namin. Nag-aaway pa yan sila kasi wala nga daw pagkain. Walang cobs. Pero tingnan nyo naman. Ang daanan, no? Malapit na tayo guys. In fairness guys, makwento ko nga pala sa inyo yung ibon. Yung ibon na yan guys, galing daw yan sa ibang bansa. Kapag pag taglamig daw, lumilipat daw yan sila sa ibang bansa. Yung galing daw yan siya sa tinatawag nila na Russia. Russia, may sinasabi. Correct me if I'm wrong. Tapos naglalakbayan sila sa mga ibang bansa. Dumadaan din dito yan sa Saudi Arabia. Kaya hinuhuli nila kasi one of a kind daw yan sila. Once a year lang yan siya. Dumadaan dito. Kaya hinuhuli nila. Kaya binibigyan talaga nila ng halaga. Kahit kunti lang nito, dadalhin na ito. Kita mo yan, disyerto na yan. Diyos ko. I-prepare na tayo. Pero, maganda din naman. Naaaliw ka. Naaaliw ka talaga. Sa kulay lang ng lupa. Tanggapin mo na lang na ganun talaga. Kaya, prepare tayo. Babalatan natin yung ibon. Malapit na tayo sa destination. Kaya, ito. Prepare na tayo. Tingnan. Ayan guys, the ibon. Yeah. Linisin natin. Barbecue. Bird. It's a bird. It's a bird. Yan guys, mabango. Ay, sawi! Yan. Ay guys, mag-barbecue. Ayan. يلا نمشي نصلي يلا Oops. Yan ang bird. Barbecue. Barbecue guys. Barbecue yung bird. Sa wakas guys, naluto na rin siya. Barbecue bird. Tara, arat na. Kain na tayo. With tsaa. Thanks for watching.